So ayan mga guys, at ito pala yung naitanim natin na yellow kaimito. Ayan, so malalaki ang nito mga guys, no, bunga. Yellow kaimito. Ayan, so sinubukan natin. Maganda naman. So 5 months siya. 5 buwan na siyang naitanim, no. Ayan, at maganda naman. 2 puno lang muna yung sinubok natin. Nandito yung isa mga guys, so. Kasi pagka maganda ang kanyang tubo, dagdagan na lang natin. Yan mga guys, so ang ganda. Ang ganda, oh. So 5 buwan na ito mga guys, no. At kung okay naman yung tubo mga guys, ayan, magdadagdag tayo ng siguro dami-damihan na natin. Pero mahal ang nito mga guys, no. Bili natin grafted ito mga guys. So ang bili natin ito 400 ang isang ganito. So grafted ito mga guys. Yan. So ayan lang mga guys. Salamat.